sa IFM News. Mga idol, ang atin namang good news, libreng school supplies sa bayan ng Bayambang, malaking tipid sa mga magulang bago ang pasukan. Ang good news na yan mula kay Idol Ruru Hugotero. Hindi na kailangang alalahanin ng ilang magulang sa Bayambang ang dagdag gastos sa pangunahing gamit sa eskwela ng mga chikiting dahil may nakahandang libreng school supplies ang lokal na pamahalaan para sa mga mag-aaral mula kinder hanggang grade 6. Ipapamahagi ang school supply packs sa mga estudyante ng pampublikong elementarya sa bayan bago ang pagbubukas ng klases sa Hunyo 8. Kabilang sa mga ipapamahagi ang notebooks, pad paper, pencils, plastic envelope with handle at iba pang gamit na nakabatay sa grade level ng mga mag-aaral. Aabot sa mahigit 16,000 school supply packs ang inihanda para makatulong sa paghahanda ng mga bata sa panibagong taon ng pag-aaral. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.